date 21, May 12. 8:30 in the morning. Magkakaroon ng glass yan yung tinataas. Kaya kalala ko siya na kasi yung parang 12 inches lang. 30 yan. Hindi ba 30 ano? buhos niya. Yan ang buhos niya. Ito na. Nababa ko eh. Ito na yung kasi ko. At saka nakataas yan dahil papunta yung tubig gano'n. Para kailangan papunta na. Buhos sa gravity kailan lumabas doon. Ready. Kasi ano kaya ito sabi ko? Sabi ko. Pagkat mo pala yan. Pintuwanan na. Ito kasi nga, alibawa ano? Alibawa diba marasa? Oo. Ganun din na sa tubig.
Papantayin kasi. Sa lababo yan. Lababo dito. Magaling ka rin pa ng tuber. Hindi ko alam ngayon kung anong linya mo. Electrician o tuber? Jack of all trades.